Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Sergio. Taong 1990, Veruela, Agusan del Sur. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtatago si Sergio sa Veruela. Pinaghahanap siya ng mga pulis sa kasong pagpatay sa pamilya ng kanyang kapitbahay. Bagaman aminado sa krimen, ayaw niyang managot sa batas at magdusa sa kulungan ng panghabang buhay. Sa ilang araw niyang pagtatago, tuluyan na niyang nalimot ang kanyang pamilyang naghihintay sa kanya. Upang hindi siya mapanghinaan ng loob, kinakailangan niyang iwaklit ang mga ito sa kanyang memorya sa paniniwalang yon ang magpapahamak sa kanya. Iba din kasi ang pag-uugali nitong si Sergio. Akala niya lahat ng bagay tama para sa lahat ng taong kanyang nakakasalamuha. Makitid din ang kanyang pag-iisip sa kadahilanang sa simpleng pagtatalo na gawa niyang pumatay ng tao. Bagaman ganon ang kanyang pag-uugali, meron pa ring iilan sa kanyang mga kamag-anak ang tumulong sa kanya. Itinuro ng mga ito ang isang barong-barong sa ibabaw ng bundok na pagmamay-ari din ng kanilang pamilya. Bago niya nilisan ng baryo, mariing ibinili ng kanyang mga kamag-anak sa kanya na mag-iingat siya sa lugar. Kapag may panahon, tutungo ang mga ito roon upang siya ay bisitahin. Mag-iingat ka dun, Sergio. Maraming ahas sa lugar na yon. Pagpasensyahan mo na din ang kubo. Halos 1 buwan na din namin yung hindi nabibisita. Wika ng kanyang pinsan bago niya nilisan ang bahay nito. Maraming salamat sa tulong niyo, Rap. Mauna na ako. Matapos nilang mag-usap, dali-dali naman niyang tinahak ang daan patungong bundok. Maraming mga magsasakang nakasalubong noon si Sergio, kaya ang ginawa niya, ikinubli niya ang kanyang pagkakakilanlan sa suot-suot niyang salakot. Swerte naman siya kahit papaano dahil wala ni isa sa mga ito ang nagka-interes sa kanyang kumausap. Nang marating niya ang bukiri ng kanilang pamilya, tumambad sa kanya ang isang lumang kubo. Bago siya roon manatili, sinigurado niya munang mapagkakatiwalaan niya ang buong paligid. Ilang beses din siyang umikot sa lugar upang makita ang ibang mga daan patungo sa kanyang pagtataguan. Nang mapagtanto ni Sergio na ligtas ang paligid, doon na siya pumasok sa loob upang magpahinga ng bahagya habang inaayos ang mga damit na nakakalat. Ayos na siguro dito kaysa manirahan sa loob ng bilangguan. Wika niya sa kanyang sarili habang namamahinga. Kinahapunan, wala siyang ibang ginawa kundi ang maghanda ng kanyang pagkain. Akala niya magiging madali ang buhay niya sa lugar na yon pero nagkamali siya. Sa pagsapit ng gabi, doon na nag-umpisa ang kalbaryo ni Sergio sa lugar. Habang siya ay nagpapahinga, bigla siyang napabalikwas nang makarinig siya ng mga pag-iiyak ng sanggol. Nasa 3 ang bilang ng mga ito at pakiramdam niya hindi yun malayo sa kubo. Dala ng kanyang takot at pangamba, dali-dali namang nagsindi si Sergio ng gasera habang nagwiwika ng, "Sino yan? Ako, hindi magandang biro yan ha. Kung may kailangan kayo, makipag-usap kayo. Hindi yung mananakot pa kayo." Matapos niyang makapagsalita, patuloy pa rin ang pag-iyak ng mga nilalang sa labas ng kanyang tahanan. Maya-maya pa, bigla itong sinundan ng mga mabibigat na pagyabag sa buong paligid na parabang nanggagaling sa isang dambuhalang nilalang.
Sa bawat pag-apak nito sa lupa, ramdam na ramdam ni Sergio ang pag-uga ng kubong kanyang kinaroroonan. Nang medyo makaramdam na siya ng labis na takot sa katawan, dali-dali naman siyang lumapit sa dingding upang magmasid sa paligid. Pagsipat niya sa labas ng kubo, wala naman siyang nakitang kakaiba. Inakala noon ni Sergio na pinaglalaruan lamang siya ng isip niya, kung kaya't minabuti na niyang magpahinga. Makalipas ang 3 araw, ganon at ganon pa rin ang kanyang nararanasan sa lugar. Halos umaga na siya noon nakakatulog, gawa ng sobrang iingay ng mga ito kapag gabi. Tuwing umaga naman, wala siyang nadadatnan maliban sa mga lantang damo na nasa paligid. Sa pagbisita ng kanyang mga kamag-anak sa bukid, agad naman niyang kinausap ang mga ito ukol sa mga bagay na kanyang nararanasan. Rap, normal lang ba ditong makarinig ng kung ano-ano? Pakiramdam ko kasi may iba pa ditong naninirahan kesa sa akin eh. Tanong ni Sergio sa kanyang pinsan. Ha? Wala namang nakatira dito maliban sa'yo. Kaya ka siguro nakakarinig ng kung ano-ano dahil baka epekto yan ng mga ginawa mo. Kung ako sa'yo, Sergio, habang nandito ka manalangin ka sa Ama. Magbalik loob ka. Hindi pa naman huli ang lahat, di ba? Huli na, Rap. Di na niya ako mapapatawad. Kung iisipin, kulang na kulang ang buhay ko kapalit sa kaluluwa ng 5 taong pinatay ko. Ayos lang yan. Masaya akong magdusa sa impyerno. Nang marinig ito ng kanyang pinsan, hindi na ito sumagot sa kanyang sinabi. Alam kasi nito ang ugali ni Sergio. Ni minsan sa buong buhay nito, hindi pa yon nagpakumbaba sa kanyang kapwa-tao. Upang maiwasan ang anumang gulo, mas mabuting hayaan na lamang nila ito sa ganoong pag-uugali. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, agad namang ibinigay nila Rap ang iilang kailangang gamit ng kanilang pinsan. Bagaman alam nilang kinakailangan itong managot sa batas, hindi nila ito basta-basta nalang pababayaan. Bago nila tuluyang nilisan ang kinaroroonan ni Sergio, mariin nilang ipinagbilin dito ang tungkol sa puntod ng kanilang mga magulang na naroon sa lugar. Nga pala, Sergio, kapag wala kang ginagawa rito, pwede bang pakilinisan ang puntod ng tiyahin at tiyuhin mo dyan sa likod? Nandito ka na lang din naman at wala ka ding ginagawa. Kaya ikaw na maglinis. Magagawa mo ba yon? Tanong ng kanyang pinsan bago nito nilisan ang lugar. Sige, Rap, wala yung problema. Bukas asikasuhin ko yan. Sa pag-alis ng mga ito, agad namang bumalik ang katahimikan sa buong paligid. Wala siyang ginagawang iba sa bukid noon maliban sa pagkain at pagtatanim ng mga kamote. Ganon palagi ang nakahiligan niyang trabaho para naman kahit papaano madali ang paglipas ng oras sa lugar na yon. Sa pagsapit ng gabi, agad namang pumasok si Sergio sa loob ng kubo. Medyo alerto na siya noon sa kadahilanang napag-isip-isip niya na meron palang puntod sa lugar na kanyang pinaninirahan. Bagaman halang ang kanyang kaluluwa, hindi niya pa rin kayang maipagkaila na meron siyang takot sa mga nilalang na hindi niya pa nakikita. Habang lumalalim noon ang gabi, walang ibang ginawa si Sergio kundi pakiramdaman ng buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang napatitig sa kubo kung saan naroon ang puntod ng kanyang mga kadugo. Nang makarinig siya doon ng pagbubungkal ng semento. Sinasabayan yon ng mga kakaibang pag-ungol na parabang merong nilalang ang umaahon sa lugar na yon. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya
nang bigla siyang makarinig ng napakalakas na pag-atungal sa buong paligid. Sinasabayan yon ng mga matatalas na kukong kumakarit sa dingding ng kubo na siya namang labis niyang ikinatakot ng husto. May naririnig din siya noong lumilipad sa himpapawid na tila ba isang dambuhalang nilalang. Dahil sa pangyayaring yon, halos naging alerto naman si Sergio buong magdamag. Bagaman alam niyang hindi siya ligtas sa lugar, pinilit niyang manatili roon. May posibilidad kasi siyang madakip ng mga ito kapag nagkataong lumabas siya ng kubo. Sa pagsapit ng 11:00 ng gabi, sa kauna-unahang pagkakataon, nakarinig siya ng iilang mga salita na nanggagaling sa isang nilalang na merong panlalaking tinig. Sinong nandyan sa loob? Sinong nandyan sa loob? Tanong ng nilalang habang patuloy na kumakatok sa pinto ng kubo. Nang marinig ito ni Sergio, pilit naman siyang nanahimik habang patuloy na nakikiramdam. Hindi na niya ninais pang sagutin ang itinanong ng nilalang sa takot na baka magpumilit yung pumasok kapag may narinig itong taong hindi niya inaasahan sa loob ng bahay. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpatuloy pa rin ang ganoong kaganapan sa lugar. Nang hindi na maatim ni Sergio ang kanyang takot na nararamdaman, minabuti niyang magtago sa ilalim ng kumot habang patuloy na nananalangin. Sa pagsapit ng umaga, wala namang nangyaring kakaiba sa kanya. Bagaman puyat at labis na nanghihina ang kanyang katawan, pinilit niya pa ring lumabas ng kubo upang pagmasdan ng buong paligid. Habang naglalakad siya sa bukid, kitang-kita niya ang iilang mga nagkalat na semento na animoy nang galing pa sa 2 nicho. Sa pagdating niya sa likurang bahagi ng bahay, bumungad sa kanya ang 2 ataul na naglalaman ng bangkay ng kanyang tiyuhin at tiyahin. Pagsilay niya sa loob nito, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanya ang 2 katawan ng mga yumao na hindi pa naaagnas. Sa pagkakatanda noon ni Sergio, humigit 1 dekada na ang nakalipas magmula noong namatay ang mga ito. Nasangkot din yon sa insidente kung kaya't sabay yung binawian ng buhay at inilibing. Habang pinagmamasdan niya ang mga bangkay, bigla naman siya noong napaatras nang masipat niya ang kamay ng kanyang tiyuhin na biglang gumalaw. Pagsilay dito ni Sergio, agad naman siyang kumaripas ng takbo papalabas ng bukid. Habang binabagtas niya ang daan sa baryo, narinig niya ang 2 magsasakang nag-uusap ukol sa pagkalat ng mga sundalo sa paanan ng bundok. May hinahanap itong tao na sangkot sa pamamaslang ng isang buong pamilya. Nang marinig niya ang sinabi nito, pinili niyang hindi na tumuloy, bagkus ay bumalik na lamang sa kubong kanyang kinaroroonan. Gumawa siya noon ng plano upang maisahan niya ang mga sundalo. Sa isip-isip noon ni Sergio, bago siya umalis sa lugar, kailangan niya munang paakyatin ang mga sundalo sa bundok. Kinakailangan niya yung gawin upang masigurong wala nang matitirang kabaro ng mga ito sa baryo. Sa pagdating niya sa kubo, agad naman niyang ikinalat ang iilang mga latang naroon, maging ang mga kalderong kanyang ginagamit. Ginawa niya ito upang madali niyang marinig ang kinaroroonan ng mga sundalo. Hindi na din niya muna binigyang pansin ng 2 kabaong nang sa gayoy hindi nito maagaw ang kanyang atensyon. Akala ni Sergio mga sundalo ang kanyang mga kalaban, subalit nagkamali siya. Sa pagsapit ng hapon,
Nananatiling nagmamasid si Sergio sa buong paligid. Labis na siya noong nangangamba sa kadahilanang wala pa rin siyang naririnig na ingay sa lugar. Maya-maya pa, doon na niya naramdaman ang mabilisang pagdilim ng paligid. Nang wala na siya noong pagpipilian, minabuti niyang pumasok sa loob ng kubo upang doon na ipagpatuloy ang kanyang pagbabantay. Habang pinakikiramdaman niya ang buong paligid, laking gulat na lamang ni Sergio nang muli niyang marinig ang pag-angat ng takip ng kabaong. Sa pagbagsak nito sa lupa, agad naman siyang binalot ng kakaibang kilabot sa kanyang buong katawan. Halos hindi na niya noon nagagawang maigalaw ang kanyang mga kamay na para bang meron doong pumipigil. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang muli siyang makarinig ng dalawang panauhing naglalakad habang humihinga ng malalim. Pagharap nito sa pintuan ng kubo, rinig niya yung tumigil na para bang nakikiramdam din ito sa paligid. Upang makumpirma ang mga bagay na nagbibigay takot sa kanyang katawan, naglakas loob siya noong sumilip sa pinto. Pagsilay niya sa kanyang bakuran, bumungad sa kanya ang bangkay ng kanyang tiyuhin at tiyahin na nakatayo. Nanlilisik ang mga mata nito at meron yung mga mahahabang kuko. Ang labis pa noong ikinatakot ni Sergio ay sa kabila ng mga bagay na kanyang nasilayan, kitang-kita niyang hindi na yun humihinga. Papaanong buhay pa ang mga nilalang na yon kung hindi ito humihinga? Akala niya, noong marinig niyang humihinga yon sa labas ng kanyang kubo, ay totoo na. Pero nagkamali siya, sapagkat ang paghinga pala ng mga bangkay na yon, parang gumagaya lamang sa minsan nilang nakasanayan noong mga buhay pa sila. Sa madaling sabi, ginagaya lamang ng mga ito ang paghinga ng isang buhay na tao. Matapos niya yung masilayan, halos hindi na niya alam ang kanyang gagawin. Sa isang iglap, tuluyang nablangko ang kanyang kaisipan na para bang nakaharap na siya kay kamatayan. Ilang ulit ding inisip ni Sergio ang kanyang gagawin pero sa kasamaang palad, ni isa sa mga ito wala siyang maalala. Pagsilay niya sa isang kutsilyong naroon sa higaan niya, agad naman niya yung kinuha habang sumisigaw ng, "Ako to si Sergio! Tiyo! Tiya! Pamangkin niyo ako! Pakiusap, paalisin niyo na ako sa lugar na to!" Matapos niyang makapagsalita, bigla naman niyang narinig ang dalawang bangkay na naglakad patungo sa kinaroroonan ng pinto ng kubo. Paglapit ng mga ito, bigla naman niyang narinig ang kanyang yumaong tiyuhin na sumasagot sa kanya ng, Wala kaming pamangking mamamatay tao. Huwag ka nang lumaban. Magsama-sama na tayo. Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang mabilisan itong pagtadyak sa pintuan ng kubo. Halos ilang segundo lang noon ang lumipas nang tumambad kay Sergio ang dalawang nilalang na halos napakalayo sa anyo ng isang ordinaryong tao. Maliban kasi sa mga namumula nitong mga mata, kitang-kita niya ang napakarami nitong mga uod sa katawan. Dahil sa mga nilalang na kanyang nasilayan, tuluyan na siyang hindi nakagalaw sa kanyang kinaroroonan. Nabitawan na din niya ang kanyang hawak-hawak na kutsilyo dahil sa nag-uumapaw na takot sa mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon na niya unti-unting napagtatanto na yun na ang katapusan ng kanyang buhay. Sa sobrang takot na kanyang nararamdaman, wala na siyang ibang nagawa kundi ang mapaluhod habang patuloy na umiiyak. Paglapit sa kanya ng dalawang nilalang, muli siyang binulungan ng kanyang tiyuhin ng,
Hindi namin inaasahan na meron pang kagaya sa amin. Sergio, kapag nakaligtas ka ngayong gabi, ilahad mo ang iyong mga nasaksihan dito sa aking mga anak. Sabihin mo sa kanila, huwag sila sa iyong kagaya upang hindi namin sila sunduin. Maranhig kami, Sergio. Magpakailanman, kami ay mananatili sa bukid na ito. Matapos nitong makapagwika, bigla naman siyang napatitig sa kanyang tiyan nang maramdaman niya ang pagtarak ng isang napakatalas na bagay sa kanyang balat. Pagsilay niya roon, kitang-kita niya ang pagbaon ng matatalas na kuko ng kanyang tiyuhin na siya namang dali-dali din itong binunot. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad naman siya nitong ibinalibag sa sulok ng kubo at kasabay nito ang walang habas nitong pagsapak sa kanyang buong katawan. Sa bawat pagtama ng matatalas nitong kuko, ramdam niya ang pagbaon nito sa kanyang muka. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang kinaladkad ng nilalang papalabas ng kubo. Wala namang nagawa noon si Sergio kundi ang sumunod habang patuloy na hinahawakan ang kanyang mga malalalim na sugat. Sa pagdating nila sa bakuran, agad naman siya nitong ibinalibag sa lupa na halos ikawala na ng kanyang wisyo. Matapos ang mga pangyayari, naghintay ang dalawang nilalang na siya ay makatayo. Bagaman meron pa siyang natitirang lakas, ni katiting na pagnanais na tumayo, hindi na niya ginawa. Ang inisip niya kasi noon na baka sa pagtayo niya tuluyan na siya nitong pugutan ng ulo. Kaya ang tanging naisip na gawin noon ni Sergio, gumapang na lamang papalayo ng bukid. Panay na din ang pagsigaw niya noon upang makahingi ng tulong sa mga sundalong maaaring naghahanap sa kanya sa buong paligid. Sa paglayo niya sa dalawang maranhig, ramdam naman ni Sergio ang matindi niyang pagnanais na makaligtas sa ganoong sitwasyon. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, hindi talaga siya papatayin ng dalawang nilalang. Pagramdam niyang malayo na siya sa kinaroroonan ng mga ito, dali-dali naman siyang tumayo at kumaripas ng takbo. Mabilisan niyang tinahak ang daan patungo sa baryo na hindi na iniisip na maaari siya doong madakip ng mga sundalo. Habang binabagtas niya ang daan, rinig na rinig niya ang kanyang tiyuhin na patuloy siyang sinisigawan. Hindi niya na yon binigyan ng pansin sa kadahilanang ang mahalaga para sa kanya noon, makaligtas sa tiyak na kapahamakan. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga niya ang entradang daan patungong baryo, kung saan bumungad sa kanya ang 4 na sundalo. Pagsilay sa kanyang nababalot siya ng dugo, agad naman siya nitong dinakip ng walang anumang pagtatanong. Kilalang kilala kasi siya ng mga ito dahil sa kanyang mga larawan na nagkalat sa bawat baryo. Paghawak ng mga sundalo sa kanya, buong lakas naman siya doong nagpumiglas na siyang naging sanhi upang batukan siya nito ng armas. Sa isang iglap, tuluyang nawala ang wisyo ni Sergio at pagising niya, nasa loob na siya ng bilanggo na babalot ng benda. Pagsilay niya sa labas ng presinto, tumambad sa kanya ang kanyang mga pinsan na naghihintay ng kanyang paggising. "Sergio, ano ba ang nangyari?" Nagtatakang tanong nito sa kanya. Pagkarinig niya sa tanong nito, bigla naman siyang napasigaw nang muli niyang maalala ang kanyang naranasan noong nagdaang gabi. Animoy isang katakatakot na bangungot yun para sa kanya, lalo pat hindi niya inaasahang may ganoong uri ng nilalang na nananahan sa mundong ibabaw. Nang akmang tatayo pa noon si Sergio, agad naman siyang napahawak sa kanyang tiyan
habang patuloy na nakatitig sa kanyang pinsan. Sabi ng doktor, malalim na saksak ang iyong nata mo. Sino ba ang nakalaban mo? Bakit kayo umabot sa ganyang punto? Napatay mo ba ang kalaban mo? Wala akong kalaban, Rap. Maniwala ka, ako lang ang nag-iisa sa lugar na yon. Pero ang mga magulang mo, hindi ko alam na buhay pa pala. Sila ang may gawa nito sa akin, Rap. Wala nang iba. Mga demonyong mga magulang mo. Galit na sagot naman dito ni Sergio. Pagkarinig nito ng kanyang pinsan, maging ito man, hindi makapaniwala sa mga bagay na kanyang sinabi. Upang mapatunayan pa ni Sergio ang kanyang mga bintang, inilahad niya dito ang lahat ng mga bagay na kanyang naranasan. Klarong-klaro noon ang kanyang pagkakalathala sa kanyang mga karanasan na siya namang tumatak sa isip at puso ng kanyang mga kadugo. Inilahad niya din sa mga ito na upang mapatunayan ng kanyang mga bintang, mas mabuting sila mismo ang dumayo sa bundok na yon. Tingnan nila kung naroon pa ang bangkay ng kanilang mga magulang sa loob ng kabaong ng mga ito. Matapos mapakinggan ng kanyang pinsan ang mga bagay na kanyang sinabi, tila ba mas lalo itong nagkaroon ng rason na siya ay tuluyan ng talikuran. Kahit sino naman siguro, magagalit sa kanyang sinabi, lalo pat matagal nang namatay ang mga taong kanyang pinagbibintangan. Sa paglabas ng magkakapatid sa bilangguang yon, yun na din ang kanilang una at huling pagbisita kay Sergio. Sila din mismo ang naging saksi na walang nagalaw sa nicho ng kanilang mga namayapang magulang. Pero alam nyo ba, na bagaman hindi gaanong napatunayan ang kwento ni Sergio, naging usap-usapan naman doon sa lugar na yon ang tungkol sa teritoryo ng Maranig. Okay, opinion ko sa kwento. Sayang lang no, kasi hindi pinuntahan ng pinsan ni Sergio yung bangkay nga ng mga magulang ng pinsan niya. Siguro kung nakumpirma, tapos sariwa pa yung bangkay talaga ng magulang ng pinsan niya, sobrang ganda nun. Pwede nilang dalhin yun sa sa tawag dito, sa mga scientist o kahit sabihin lang nila sa publiko, ipa-news nila para lang mapatunayan na, isipin ninyo, isang dekada na mahigit tapos hindi pa rin naaagnas yung bangkay. 'Di ba? Yun nga lang, nung pinuntahan nila, nakita nila na walang giba yung nicho. Ano kaya yun, no? Pwede kang sa bulag ng Maranhig? O pwede rin naman na dahil nga sa krimen na ginawa ni Sergio, para siyang nababaliw. Tapos lahat yun imagination niya lang na nangyari sa kanya. Tapos yung saksak na yun, siguro, yun nga, sa sobrang pagkataranta niya, sa sobrang takot niya, mag-isa lang siya ron sa bahay, kung saan siya napunta, tapos aksidente siyang nadulas o nahulog, tapos nasaksak yung tiyan niya. Pwedeng ganun, di ba? Pwede rin Marami tayong anggulong makikita sa kwento na to na pwedeng gawa nga talaga yun ng Maranhig o pwedeng katang-isip lamang ni Sergio kasi nga binabalikan na siya ng karma niya. Di ba? Napakagandang paliwanag nun. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.